taga-probinsya ako, lumaki ako sa kanya. Siya talaga yung kasama ko my entire life kasi yung mom ko nasa Barcelona. So, si Miss Barcelona. So, ayun po, hindi ko po alam na gusto na niya pala ipasa sa akin yung powers niya. Kaya the heiress yung life. Kumusta naman kayo pagtrabaho sa Shenko kasi at yung experience mo doing the film? Working with all of them is really nice. Si Sunshine, naka-work ko na sa Oh My G. Tapos si Direk first time. Si McCoy, Be Careful With My Heart. It's really nice working with them again. And of course, Miss Mary. It's such a pleasure working with her. At first, I told her sobrang na-starstruck ako sa kanya. And then, sabi niya sa akin, huwag ka ma-starstruck. Kailangan may sarili kang ano tawag ba? Basta sabi niya, may sarili kang Yun yung sinabi niya. So, naging comfortable na ako sa set with her. And she's really nice. And working with Direk, he's very, I actually really enjoyed working with Direk Frasco. He's very, hindi ka matatakot sa kanya. He's really gonna explain the scene sa'yo. Sasabihin niya sa'yo yung gusto niyang makuha sa eksena and magiging comfortable ka lang din talaga sa presence niya. Ayun. Sunshine? Magandang gabi po sa inyo lahat. Ako naman dito si Carmen. Ako yung nanay ni Janella dito, ni Kia. Isa akong OFW, and then all of a sudden I decide to go back to the Philippines to take care of my daughter. And doon na nagsimula ang dilema ko kay Auntie Luna, dilema niya sa akin kasi ayaw niya yun dahil gusto niya mas sarili niya lang ang aking anak. So, ganon. And of course, working with them is always an honor naman with Ate Mary. Yung last time na nakatrabaho ko siya doon sa Inang Yaya, kakapanganak ko lang doon sa sa bunso ko that time, Ate Mary. And with Janella sa Oh My G, maganda rin naman yung experience ko, napakabait at napakagaling na artista, napakagandang bata pa. And with Direk Frasco, nag-work na tayo direct sa MMK Ipaglaban Mo. And with si McCoy, I think this is the first time. Oo. Always, parang nakakatuwa kasi happy set lang kami and napakababait at professional po ng lahat. Thank you, Sharon. Yes, Miss Mary. Auntie Luna? At ito kasi, piniprepare ko si Janella na i-offer ko kasi siya sa San Lugar. Doon siya yun. So, naiinip na ang lahat sa pag-offer ko sa kanya. Kaya, ako yung ginabagsakan ng sisi. Ngayon, dito kasi nung bata ako, yung younger days namin dito, umibig si Luna. Pero niloko siya. So, ang ginawa niya, ginantihan niya yun. Kaya makikita niyo sa part na yun, pinatay niya yung lalaki. Ngayon, nagkaroon sila ng usapan ni Carmen na hindi nagagawin yun at titigil na siya. Nagbigay siya ng commitment para hindi na nagagawin kung ginagawa pa na. Doon tapos nilalak na, ina-offer ko siya sa lahat ng mga naghihintay. Kaya, yun ang dilema ko naman, kung paano na. Kaya umuwi ng isang beses na gupit na ang bumo, kaya doon ako nagalit, na-mystery pa ako. Nento na po. There's more to that. Kumain ko lang si Mary. Patay tayo yung mapapanood ng maraming sa Siyempre, iba ko kayong kwento sa nakapanood dito. Kaya panoorin po ninyo. Kumusta namang ka-work, McCoy, Janella, and of course, Sunshine after long? Si McCoy, ngayon ko lang ang trabaho, di ba? Si Janella din. Kami ni siya matagal na si Direk, kaya nandito kami nagtatrabaho. Kaya excited ako. Dahil yung kwento ni Direk sa akin, 7 years old lang siya noon, naliligo siya. Wiling-wiling na si Ate Mary. Naliligo siya, naliligo na ako. Yun yung recollection ni Direk sa akin. 7 years old pa lang siya noon. Diba, katok sa bala ng mga malakas, kapit siyang makan. At ang kita meron mo, nabili na. Tinaamin ang mong internet. Pero kaming joke namin. Okay, thank you.
may open na tayo sa ating Joseph. Good evening. My name is Joseph, or the name of Victoria. My questions are for Ms. Janella. After doing this movie, are you now afraid that a Makabarang might suddenly appear to you? In what areas in your house or in other locations other than your house are you now ever so watchful that a Makabarang might appear? And how would you handle that if it happened in real life? A witch, a Makabarang. Dami na siya. Isa lang mo. Relax ka lang. Relax ka lang. Kanina pa nga lang pagbaba ko, nagulat na ako doon, napasigaw ako. I didn't know she was there. Actually, nung nauna ko nakita yung costume ng mga babae, yung look ni Mama Larang, natakot talaga ako. And actually, it really haunts you, yung itsura niya. Kasi talagang, wala na, matatakutin kasi talaga ako. So, na-imagine ko na talaga siya minsan pag nasa bahay ako. Hindi ko pa naman siya napanaginipan, so okay. While doing this movie, were you reminded of any horror movies that you got to watch growing up? Did it bring back any memories or even snippets of horror movies you saw on your show or any channel or something? Did you reminisce or remember any of those? Actually, no, kasi she has her own look eh. May sarili siyang itsura, parang hindi siya ginaya sa ibang mga horror movies. So, wala akong naalalang specific movie, basta takot lang talaga ako sa kanya. Is this the first time you've heard of Mama Barang? Looking back, maybe Mama Barang, your time series version of which is this the first time you learned about Mama Barang? Actually, before pa, I've known about Mamba Barang. Mamba Barang is a woman who practices sorcery or black magic. Pero hindi ko alam is iba pa pala yung Mama Larang sa Mamba Barang. Mama Larang, yun yung parang head na evil spirit. Tama ba? Yung Mama Larang. Yun yung talagang namumuha ng yung nananakit. Yun yung Mama Larang. So, yeah. Through Netflix, streaming services, you're all exposed to different kind of horror movies from children. It's all from gore and splatter to even horror. It's all from borderline honesty. So, during this movie, were you aware that some people have traveled to vampires, some people are past. So, what is your message to discerning horror fans and horror players that they should watch this movie when it comes out? And then, what are the reasons why they should watch it? Actually, pinag-uusapan namin yung ni Derek nung una na parang paano namin gagawin iba tong movie na to sa lahat ng horror movies na lumabas. Lalo na Regal is very good at horror movies. So, Derek, you wanna answer the I think yung movie kasi may conscious effort talaga when we were making it. We were gunning for MMFF talaga. So in terms of tone, mabilis siya, very straightforward yung kwento. Pero we make sure na yung scares niya kahit paano is something different. Even yung look ng Mama Larang, yung effort namin doon sabi ko, I wanted it to look something based on yung look ng mga Filipiniana, very Pinoy sana siya na pag nakita mo yung outline pa lang nung Mama Larang, nakakatakot siya kasi close to home. Kumbaga hindi siya mukhang buto ng foreign movie or ng isang Hollywood horror movie. I wanted it na magmukhang Pinoy talaga. So, na-achieve naman namin feeling ko yung look kasi talagang nung nagte-test shoot kami dun sa costume pa lang, may creepy factor na kagad kapag familiar siya, di ba, sa mga Pinoy. Kapag familiar ka sa bagay, yung di ba, pag nakakita ka ng mga lumang retrato ng mga Pilipina na mahaba yung damit, mahaba yung buhok, nakakatakot siya. Imagine mo kung may bagong ganito, nakakatakot siya. So, ganun yung pinanggalingan namin. So, yung movie is we paid homage to most of the Regal movies na talagang horror yung atake. So, pag napanood nyo siya, nandun yung tatak Regal, pero at the same time, may bago rin, kumbaga,
I make sure na may bago silang makikita yung mga manonood na hindi siya mabagal, saktong-sakto lang yung pacing niya. Tapos even yung sound design and scoring nung nabuo na siya, sobrang happy kami dun sa kinalabasan. Even some of the jurors from the MMFF, they were messaging me sa FB na yun, maganda yung pelikula na gustuhan namin. Sayang lang hindi nakapasok, pero at least happy kami dahil alam namin na maganda yung feedback nila sa pelikula namin. Thank you for answering my questions. Thank you, Joseph. May question pa. Mary? Who's next? Nakilala ka. So, good evening po. I'm Mariel from Inside. So, my question goes to Ate Ray. So, yung pambabarang as we know it is part of the Filipino culture. Sorry. It's part of the Filipino culture. So, how did you anchor the mambabarang in the areas and the mambabarang in our culture? Siyempre si naman na Gina kasi when they wrote the story, mas alam nila yung mythology ng mambabarang. Actually ako nagulat na ganun pala siya. Akala ko kasi mambabarang saka yung mga mangkukulam, akala ko medyo hawig yung ginagawa nila. Yung pala, mas malala yung ginagawa ng mga mambabarang. They can be more vicious and they can kill talaga kung baka ganun kalala yung pwede nilang gawin. So, in-anchor namin siya ng konti dun sa yung mga info na nakuha namin kasi when they did the research, parang we made sure na more or less factual siya, tapos medyo totoo. Kaso may borderline kasi na ayaw mong lampasan dahil syempre hindi ka na makadelve masyado dun sa totoo kasi alam mo yun, may konting takot ka. May konting takot ka, even the writer na masyadong laliman pa siya. So, even yung movie, grounded siya, pero at the same time, may mga cinematic license na ginawa. Kasi in real life, hindi naman lahat ng mababata may masama. Kumbaga, may mga pinapractice na yung craft na yun, pero kumbaga ayaw ka naman mabuti na bad light yung iba rin na hindi naman ganun yung ginagawa. Kumbaga, conscious lang kami na for this story, nagkataon lang na itong grupo na to, yun, ganun yung kanilang mission doon sa pelikula na i-transfer yung kapangyarihan doon sa future generation. Kaso syempre, nandun yung conflict kasi papayag ba yung nanay na makuha ng anak niya yung isang bagay na sa tingin niya ay masama, hindi dapat, kumbaga hindi dapat in-entertain pa rin po siya. Paano po kayo nag-research about mambabarang? Immerse po kayo or Ako hindi masyado. Kumbaga mas hinayaan ko na doon sa creative side yung details about ng mga mambabarang. O nagtatanong na lang ako sa kanila kung halimbawa, I'm going to do this, tama po ba ito? Makatotohanan po ba ito? So, they give feedback lang. Pero personally, hindi talaga ako masyadong tawag dito, nag-dive into it kasi yung medyo tricky part sa horror kailangan medyo may distansya ka. So, mas nakafocus ako dun sa execution ng pelikula. Kasi when they offered the movie, buo na yung script. Kung baka matagal na yata nilang nagawa yung script and then natutulog lang and then they saw an opportunity to do it. They offered it to me. So, yun. Kung baka buo na siya, hindi na ako masyadong lumalim kasi ayun, parang dumistansya lang ako para hindi masyadong tawag ito. Hindi mo siya nauwi sa bahay. Kung baka on the set lang yan, sa trabaho lang naman. Thank you po. Thank you. Thank you, ma'am. Any question? Mas meron ka na yung last horror movie kung natatandaan mo. I think it's Ay, dito. Ano gusto mo sa horror movie? Hindi ka ba matatakotin? matatakutin din, hindi nagpapalata. At sino papatakotin? Pag nasa ginagawa special experience, siyempre misteryosa ka dito. Kasi yung mga films na gawa, ako yung nakatakot. Malaki. Yan, kaya kami nagsagrat ng pinagawa. Parang hindi nga mga palahit ko dito, diba? Pero this time, ako naman yung nananakot or ang natatangita. Kakaiba naman.
alam mo kung ginawa mo dito sa yung vampira ka detect yan, di ba? So talagang bira kang gumawa ng Pero nito. ayun, alam sa Becky. O sige. Hindi, Peke Aswang. Aswang ako. Yun, pala. So, yun nga, matatakotin ka pag ano, basically talaga. Medyo matatakot eh, pero lumalaban tayo. Mm. Kasi syempre wala namang mas powerful pa sa Diyos. Yes. Ito yung mga entity na maliit na ito. Pinaka-dapat natin bigyan ng power at saka tiwala at faith. Diba? Na sinasabi nila, huwag kang sumitaw sa Diyos. So, dito talaga. Katakot ka, pero maganda ko ngayon. Yung mga more question, kasi tayo sa ating past director. Si Shai, matatakotin ka, Shai? Matatakotin ka. Ilang horror movies na nagawa mo? Yung pinakatumatak din sa akin, kasi di ba naging Regal baby ako Yes, before? Yung Shake, Rattle, and Roll with Edo Manzano and Manny Ramos. Oo. Tignan ko, Shake, Rattle, and Roll part 2 pa yan. Yun ang last one. Oo, pero na mga ginawa yun. Pero hindi ganun masyadong nakakatakot. Kaya po na yung mga ganun. Pero yun din kasi hinagis-hagis ako doon ni Edo Manzano. Oo. Basically, ikaw matatakotin. Matatakotin. Sa pinagdaanan ko sa buhay, parang wala na rin ako masyadong nakakatakutan. Kidding aside, hindi masyado. Kasi ako, I believe na wala tayong dapat ikatakot basta tayo mag-pray. Pag natatakot na, pag may fear na, mag-pray ka and it will make you stronger. Okay, yan. May bago siya magtanong sa ating kasa director. Si Archie. Okay, Archie. Congrats din sa movie niya. Direct, ang tanong ko lang, base sa pagkasalising niyo, anong kaibahan ng mababarang sa mangkukulang? Actually yung mababara kasi ano siya, parang sorceress na siya. Kumbaga, physically, pwede niya manipulate na yung katawan ng tao. Kumbaga yung napapanood sa mga Hollywood movies, sa mga voodoo, yung mga African American na may mga voodoo dolls na yung pag ginagalaw nila yung manita, gumagalaw din yung tao. Ganun na yung level niya. Kumbaga, pag may nakuha siyang element ng tao, either buhok or personal effect, nakakamit niyo yun against that person. Kumbaga, kahit ano pwede niyang gawin. So, mas dangerous siya kasi mas malakas yan. Ang pagkakaindividual, yung pagka-explain sa akin, yung kapangyarihan nila mas malakas. Kumbaga, kahit nilang pumatay talaga ng tao rekta with their ability. So, feeling ko yun yung difference niya doon sa makukulang na, kasi yung unang medyo mas nagkakasakit, di ba? Or namamakayo sa pati ng katawan, may nararamdaman sa katawan. Pero ito talagang namamanipulate na niya and medyo extensive na yung damage na kaya gawin. So, yun yung major difference for me doon sa pagkakaintindi ko sa dalawa. Base rin sa pagkakasuka na naliksik, saan ang galing more or less ng mga mababara? Kasi yung mga kukulong na din, Bisaya siya eh. Saan ang mababarang saan? Sorry, hindi lang ako masyadong... Dapat sana. Si Manay Gina sana, kaso hindi I'm not sure if she can make it doon sa restaurant. Pero ang alam ko, may certain regions yata na kung saan nanggaling talaga yung mga mambabarang. Pero ang alam ko, eventually nag-spread out din sila. Kasi dito nga lang, when we were doing the movie, a lot of people involved were saying na direct may kilala ako na mambabarang. So, meron din times na parang pinagkita nila yung script doon sa isang mambabarang. And sinabi nila, oo, kaya nilang gawin yung mga ganong bagay. So, doon sa ganong input lang, doon ako humingi ng konting information kung paano ko aatakin yung eksena. So, ayun po siya. Hindi lang ako sure doon sa mismong pinanggalingan kasi pasalan po ng na-edit po namin. Ang question ko kay Miss Perry, ano po ang mas challenging sa inyo sa mga horror films? Yung kayo ang mananakot o kayo ang tinatakot? Pareho na yun eh. Para sa akin na. Kasi pareho ang taas ng tension mo, ang taas ng... Siyempre, parang magulat ka na sa...
Ang taas. Ito naman, para ikaw naman ang mahuhula. Kayod mo. Para ikaw ang bulihan. Kasi kailangan maging successful yung mahuhula mo. Kasi nagulat na sabi sa'yo, ginulat mo ako. Tapos, di ba? Parang paris ka. Wala nangyari. Diba kayo, it works. Kailangan, ata mahuli mo talaga. Congrats po. Okay, thank you. Any more? Gorky. Takot na siguro. Anong eksena doon sa na-ALS kayo? Natakot mismo? May eksena ba kayo? Sarili nyo natakot? Meron yung spoilers. Oo, meron. Kasi meron. Yes. Parang matakot talaga. Yung kayo mismo na habang bago yung i-execute to, habang na-execute yung eksena. Marami. Marami. Malakas yun. Nakakabaroon gulat ng support. Amen. Yes? Question pa? Alas ako. I just want to ask Janella sa si McCoy, parang ito ba yung first movie na ginawa niya? Yeah. How is it working to each other dito sa film nito? Love din kayo dito, parang ganun, may love interest. Parang ganun. Actually, nakakatuwa kasi last time ko nga nakasama si McCoy sa Be Careful with My Heart. Sobrang bata pa namin nun. Ilan to, 14 years old lang ako. Ikaw, 18? 15 pala. 15. Ayun, so mga bata pa talaga kami nun. And it's really nice